Hello everybody, welcome to our channel. So today we're going to make the healthiest breakfast ever. So here are the ingredients. Looks good, let's do it. I need to remove all the a little bit of the skin. I'm not a fan of the skin. So, alisin ko ang mga ito. Just a little bit. The skin is healthy according to many people telling me, but I'm not a fan of it. So, let's leave it like that. Tapos, and then don't carrots is good. You don't need to peel the carrots. Oh, tama na. Baka masugat ang kamay ko. There. 1 apple. Oops. Ito ko yung medyo sweetened, so I add some apple. Then next, onions. This is too much, so only half. So that's good enough. Okay, let's cook. So that's it. All the apples, carrots, and potato. Then fry first. Let's cook.
So, salamat muli sa pagsama niyo sa akin at kain na tayo. Siyempre, pagkatapos nating magluto, di kumain na tayo, di ba? So, ang tawag nito is Spanish omelette. Talagang masarap. So, masarap nga. Recommended ito. Lahat ng try ko is kapag gusto ko at saka alam ko na in general lahat magugustuhan, yun lang ang ginagawa ko. Kasi yung mga iba na recipe ng nanay ng asawa ko, na-try ko ang iba, hindi ko nagustuhan yung iba, so hindi ko na lang i-mention niya at saka hindi ko na lang gagawin para naman hindi kayo maghinayang sa ginagawa, di ba? So, ito, kain tayo. Masarap. Tsaka, yung ginagawa ko pala, habang ako kumakain every morning, nag-aaral ako. So, ang lagi kong pinapag-aralan ay yung mga ways kung paano magpalago ng ating mga channels o yung mga beginners ba, kasi 3 months old lang ako dito sa YouTube. Pero yung email ko is since 2016 pa. So, ganun pala ang ng YouTube. Kung kailan mo ginawa yung Gmail mo, yung account mo, doon magsimula ang pag-count ng YouTube kung ano ang nasa profile. Ganon. So, actually, 3 months lang ang YouTube membership ko. Pero yung Gmail account ko nga is since 2016. Nagtaka nga ako nung may nagsabi sa akin na, oh, since 2016 ka pala. No, hindi. Kaya ni-research ko yan kung bakit ganon. Ay, ganon ang nalaman ko na the day you created a YouTube account, Gmail account, kasi Google is owned by, YouTube is owned by Google, kaya sila ganun. So, ganun pala. Ganun pala yun. At saka, yung lang ang sinasabi ko kanina na habang ako'y busy, nakikinig ko ng mga meditation songs, at saka yung mga nakaka-inspire ba na, okay, i-sample ko ang isa. Itong mga inspirational speeches. Isa nito is like dream big. So, yun nakakatulong nga na to dream big at saka huwag basta-basta mag-stop na mag-dream. So, yun ang lagi kong pinapakinggan at saka yung mga speeches ni Joel Osteen. Yun ang isa sa pinaka-favorite ko rin. So, habang nag-vlog o nag-edit ganun is yung background ko is yung mga speeches. So, I hope na kayo rin para ma-inspire pa kayo. Okay, kain muna tayo. At saka, one quick, yan. At sa mga bashers ko pala dyan, na hindi naniniwala na fully watch kapag sinabi ko na fully watch, ito ang ginagamit ko. I have a laptop. Ito, laptop, ginagamit ko sa pagko-comment at saka panunood sa mga vlogs, kasi in lang naman ang trabaho ko dito sa bahay. Aside from magluto, maglinis, mga bata. So, ayun ang ginagawa ko. Kapag sinabi ko na fully watch, it's fully watch. Pero kapag hindi ko sinabi at sometimes hindi ko na sinasabi na fully watch yung mga vlogs ninyo,
excuse me, kasi nga dahil nga sa mga bashers na nagsasabi na hindi raw totoo na fully watch. Tsaka I have also this, my iPad, my favorite. Ito ang ginagamit ko sa editing kasi maliit at tsaka comfortable akong hawakan kahit saan sa couch, tsaka whatever. At tsaka kung minsan ginagamit ko rin yung depende kung ano ang gusto kong i-recover. Kaya ito rin yung isa kong ring computer. So mga bashers dyan, may proof ako sa inyo na nakikita na fully watch kapag sinabi ko na fully watch. So kasi marami kasing vloggers na phone lang ang ginagamit nila, kaya hindi nila pwede na nanonood na hindi ma-stop yung panonood nila kasi nagtatype sila kung ano ang kanilang mga sinasabi o magko-comment. Ako, marami akong gamit at saka syempre hindi kailangan na i-turn it off mo para mag-comment ka sa isang vlog. So, I hope na it's not something naman, pero I know gusto lang i-proof na may gamit ako na hindi lang phone para malaman, just to say it. So kasi syempre tao naman tayo, may ego naman tayong lahat na nasasaktan kung ang isang tao ay basta na lang magsalita ng hindi totoo. So ito available, and my phone, my other, kasi yung asawa ko kasi he loves gadgets as well. So iba yung sa asawa ko, iba sa akin, iba sa mga bata. So ito lang naman ang kayamanan ko. So I hope peace na tayo yung nagbash sa akin na hindi totoo yung sinasabi ko na fully watch. Stay positive. Positive, positive, positive. Speak positive. So, pasensya na kasi nag-open up ako ng medyo konting ng nararamdaman ko.